Hi mga palangga, welcome back to my channel, TK Hamero. Andito tayo sa room 6128 kay Ma'am Birthday. Tara, kainan na! Palangga, nagbili ako ng soft drinks and ice para sa ating lunch. And we are here. Ayan na. Later mga palangga. Akin lang. Na siya sa Boodle. Yan mga palangga. Dahon sa saging. Yan. Dinamos yan siya. Uy! Ako kay ginabutangan na ko na sa inakuha. Wala nang drink kita sa langit na. Tama. So, giniting din na yan niya ba? Wedding ka na eh. Ha? Sinugbang Ano yung baboy, dalon? chorizo, Sina na isa kayo na sa opisina. lechon. Nagkanta ka doon sa kasyon na. Yung kaka. Pansit ni Kiri. Pansit ni Kiri. Dinamos. Adobo. Tara. Bless us, O Lord, and give them which about them from their bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yay, let's Happy birthday! Happy Sunday! Happy life! Ano natin din? Oh. Dali na ta, doy. Ha? Nagulan na? Yan. Wow. Mm. Oh, the gulis. Yan. Gulay ha. Kain kayo ng gulay. Kanang ninang diha. Ano gulay yun? Labat kayo mga? Mga gulay? Healthy ba yan? Mm. Mga mahinang nilalang sila mga palangga para hindi naman natarog yung pagkain. Hmm? Isa naman tiri. Ay, ba? Challenge ni? Ha? Ayun ang challenge eh. Watay kabayad. Sige ka. Mga palangga. Di makayang. Dami pagkain. Cheers! Lamig kay kuya. Pero wagit natarog oh. Mura magwa natarog oy. Ginaano na ko siya sa rice. Ang alin? Sige na mo. Lamig kay kuya. Bigaro na ako. Sige na mo. Oh. Okra. Dynamite eh na. Tutunya pa nga ako kalamig. Ang naw. Sige, chaser. MGS na yan. Oh. Ay, bawal. Kita ka ng viewers. Da. Lalo mag-comment.
O, nakatarog. O, dessert na. You teach the kids. Teach the kids. Sige. Teach the kids. You look at the litere, oh. How to do that. You look at the hand. You look at the hand. Hindi man mo palo, so busog ko ron. You use your hands. Sige, use. Okay. Okay. Oh. Like that. Yeah. And make a ball. Rice ball. Like this, oh. Oh. You make a ball. Rice ball. Rice ball. Oh, you know rice ball. And then, You make subok-subok. Oh, like that. Oh, you get We get mango. or Like this. Ano na no dito? or the chorizo or the pork. I'm very good. Ayan, ako yun mo. Oh. Oh, like that. Oh. Hi, Biden. Sino? Take one. Lagyan ko ng ulit. Oh, you put the meat together with the rice ball. Sa'yo yun, Bella. Okay, your turn. It's your turn, Sophia. You make a rice ball. You make a rice ball. You make a rice ball. Sige na. Chopia noon. Basahin. Ano yung mga itsura, mga palangga sa mga nangabusog. Yan. Oh. Tignan niyo ang pagkain. Ha? Daghan pa. Busog. Ganda ng mga palangga. Thank you mga palangga for watching. I'm so sleepy and so full. Barb. So, till our next video mga palangga, yun ang pagkain. Ayun si Miss Lily. Till our next video. Thank you for watching. Bye for now. Mwah.